Video, video, video. YouTube yan, guys. Putang ina mo, mababasa ka na naman eh. Hindi, gago! Oo, putang naman eh. Tama lang, tama lang. Ako tumatawag eh. Dapat, sinabi mo na taxi, nasa Pinoy Panis, video po kami. Uy, Tangina mo, kalbo. Tangina ng kalbo to. Tangina mo, kalbo. happy na tayo, pare. Putang ina mo, ginagawa mo si Mike eh. Tangina mo eh. Ay, na mag-push up ni Mike eh. Parang hindi ka lang. Wala ka pa rin din. Ano naman, magkapit ba lang? Nagkapit sa amin lang. Tangina mo na ba?